This video is a work of fiction, as it may cause a false activation of emergency warning system. This may find some loud noises disturbing. Please lower down the volume or use headphones. Thanks for listening. 크리미한 거? 주시. Ito ay isang emergency broadcast. Mayroong isang asteroid na hugis mani na pinangalanang Apophis na tatama sa mundo ngayong taong 2029. Ito ay tinatawag na planet killer. Narito ang ilang apektadong lugar na nanganganib: Metro Manila, Cavite, Bulacan, Laguna, at ilan pang mga lugar na nanganganib. Kapag nakakita ka ng Apophis, lumikas ngayon. Laging handa, laging ligtas. Ito ang emergency warning system ng Pilipinas.